class, sa continuation to sa last video natin about the turtle or the Python turtle. So we already done with the fill, start fill. Okay, so this time another function which is the pen up. Okay, so the idea of pen up and pen down is nagpe-perform siya wherein doon sa part ng or portion ng object nyo is automatic nagpe-pen up tayo kapag gusto natin mag-form uli ng another object which is sa ibang location naman. Okay? Kasi hindi naman continuous yung line niya to end. So, kailangan din natin pumunta sa ibang portion, okay, ng canvas natin para mag-form ng another object ulit. Okay? So, para lang siya yung sa pag nagre-create tayo ng drawing sa paper, okay? Di ba pag nagdo-drawing tayo, may mga instances na pine-pen up natin siya para mag-move tayo with another location na magdo-draw tayo. So, ganun lang yung idea ng pen up. Okay? So, para mas maintindihan, so let's proceed dun sa ating program. Okay, so ito yung part ng code natin class na nag-end fill tayo. Okay? So from this part, nag-pen up ako. Okay? So automatic start ako rito. Okay? Aside from forward class is maglagay tayo rito ng T right. Okay, para mas ma-visualize nyo kung ano yung nangyayari pag nag-pen up tayo. Pag nag-right ako rito ng, for example, another 90 degree, at nag-forward ako dyan na may distance is, notice nyo na walang lining yung part ng code na yan. So, check natin. Okay? So, from here, nakita nyo nag-color siya. Pagdating dito, class, wala na kayo nakitang line. Okay? Kasi automatic naka-pen up kayo. So, ibig sabihin ng pen up, walang drawing kayong ginawa doon sa part ng code na to. Okay? Instead, magpo-form kayo ng another drawing dito sa part na to. Okay? So, ilalagay nyo rito, sa susunod na code nyo will be magpo-form kayo ng circle. Halimbawa, okay? So, sa Python turtle natin, meron tayong code para makapag-form tayo ng perfect circle. So, ang gagawin nyo lang, from here, syempre, maglalagay kayo dito ng T, pen down. Okay? Ibig sabihin ng pen down, magsisimula na naman kayong mag-drawing doon sa pinaka-canvas nyo. Okay? So, sa ilalim ng pen down, maglalagay tayo ng T dot circle. Okay? Then, you have here open. So, yung open and close parenthesis ni circle function, kailangan i-indicate yung radius niya. Yung radius, it pertains do sa laki ng circle nyo. So, halimbawa, ilalagay ko dyan is 10. Okay? So, check natin sa anong mangyayari dun sa code natin. Okay? Automatic. Yan. Then, nag-form tayo ng circle dyan. Okay? So, medyo maliit yung circle natin. Lalakihan natin yung circle natin. At the same time is, i-fill o kukulayan natin yung circle natin. Okay? So, dadag tayo ng code dito. Okay? So, since medyo naliitan ako doon sa circle natin, magsiset ako dyan ng 50. Okay? Then, from here, mag-set tayo rito class ng so, you have color. Let's say naman, yung lining niya will be blue. Okay? Kasi medyo malabo yung yellow. Then, yung fill niya, i-fill natin siya, for example, is violet. Okay? Set natin yung violet. Then, you have your blues. Okay, from here, maglagay kayong dot, dot, begin fill. Okay? Begin fill, open and close parenthesis. Then, end fill tayo. Dot, D dot, end fill. Okay? So, you have end fill, then open and close parenthesis. Okay? So, check natin kung anong mangyayari dun sa is nagka-error siya because the color is not defined down. Okay? So, balik tayo dun sa code natin nangyari. So, yung color natin, walang T. Okay? So, hindi niya na-define kasi itong define nating turtle, hindi natin nilagyan ng T yun. Okay? So,
nag-error yung code natin, kaya hindi nakukula yung circle natin. Click tayo. Okay, automatic nag-circle siya, then nag-tayo na siya. Okay, so nakita niyo yung naging result ng ating drawing. Okay, so balik tayo ulit sa another function. So we're already done on the pen up and pen down. Okay, so sa fill color naman, if you're going to set a fill color naman, automatic ang mag-fill yan is yung mismong turtle. Para ma-fill nyo or yung pen nyo, which is equivalent to green. Doon sa nakita nyong PowerPoint, green yung sinet natin. Okay? So, proceed tayo with another color. Pen size. Okay? So, nakita nyo medyo manipis yung pinaka-lining or yung thickness ng ating lining. So, kung gusto nyo medyo kapalan siya, ang pwede natin gamitin is the pen size. Okay? So, halimbawa rito class, dito sa portion ng ating circle, okay, ang gusto natin is magbago yung pen size nito. Okay? Kasi medyo manipis yung pagkakaset natin doon sa ibang object. Gusto natin pagdating dito ay medyo makapal. So, lagay nyo dyan pen size. Okay? Then, set nyo yung width niya, which is equivalent to 10, for example. Okay? So, makikita natin kung gaano kakapal yung magiging lining ng circle natin. So, run natin yung program. Okay? Nakita nyo, mas makapal yung lining ng circle natin kumpara dito sa mga lining sa naunang object na ginawa natin. Okay? So, ang ginamit lang natin dyan is the pen size. Okay? So, aside from the pen size, okay, check natin ano pa yung mga available object natin. So, the last option natin is the so, ang gusto natin bumalik dun sa original position ng ating pen, which is coordinate 0, 0. Ang tatawagin nyo lang is si home. Halimbawa, dun sa coordinate 0, 0, gusto nyo bumalik doon. I-call nyo ngayon si home. Okay? So, halimbawa, dun sa part gusto ko gumawa uli ng pino. Okay? So, i-call ko lang si home. Lagay nyo t.home. Then you have open and close parenthesis. Then from here, t.circle. Dito ang huli ng circle. So, ang size ng circle is 20. Okay? Then, check natin kung babalik nga siya sa pinaka-coordinate 0, 0. Okay? Nag-home siya. Then, nag-create tayo ng circle. Okay? Automatic lang siya yung mga function na pwede natin gamitin by using the Python turtle. Okay? For the next lecture, please